Guys, maadong Bernes din yung tanan. Tapos ilan lang yung talagang ako na po ni si Upaw. Welcome back again to my channel. Kumusta naman mo guys? Agamang panahon karon naman eh. No kadyo as in murag namin sa Tagaytay. Maglakaw raman mi. Bitaw ha mong isoroy sa dapit sa unahan katong padong og daang hari. Kay wa pa po ka nga to ditong dapitan nga maglakaw at may padong ron. Nang kauban di ah. Si Aya og si Juna. Kani si Yaya guys, single pa ni. Ang karis doon na ato naman ni kay taken na ni. Taken for granted bitaw. Tugnawa pa mandari alas 6 na pero araw pang tugnawa. Wa pay adlaw. Mga sexy pa din sila guys oh. Si Yaya pang model. Si Jonah naman tinuod nga sexy. Mo ni tunay na siksi. Madaming salamat pala sa nagbigay sa akin ng sapatos. Piason Terminal. At may padong dito sa likod sa kuan guys. Padong sa Daang Hari. Dapat nyo? Ini guys, padong sa Daang Hari. Aw! Kaya namnamday ko katong dito minadakpan sa katong nahuli kami sa tricycle yung nakuha yung lisensya ni Undoy. Doon pala kami pupunta. Doon kami dadaan. Uy! Wow, ang mangga. Pwede yan, anuhin, abot-abutin. Abot-abutin lang. paglaki-laki lang ng puti, abutin na agad. Dahil bata mga ay, doon. Sila guys, nagdari sa Daang Hari. Daang Hari. Yan, Daang Hari. Ha? Yan, Portofino yan. Diyan. Ayan, alam, baka pabawasan yung mga mantika niyo yan. Eh, wala na nga akong mantika eh. Natanda na. Ganda pala dito, no? Ano ba yung nandun? Ayun, may mga parang may garden dun. Dito yata nagtiti. Ayun pala siguro yung harap. Na simbahan. Simbahan ba yan? Simbahan nga. Bakit walang cross? Notre Dame de Be. Ah? Notre Dame de Be Chapel? Kalasabade. Walang pawiran eh. Pwede yung tumawid. Mamaya, bungguin lang tayo. Kaya nga. Wow, ang ganda naman ng mga bulaklak dito. Yun o.
Ganda ng view. Ang cute lang eh, no? Tapos taas ka, makita mo. Nine violet na violet. Pinong violet. Bawal pumasok. Ano sabi? Bawal daw pumasok. Tignan nga lang. Iwan dyan. Ayun, guard. Siguro. Ha? Bakit Pinong Heights yung nakalagay doon? Ang paikot na doon sa may labasan, papuntang housing. Ha? Yung Victoria. Ganda. Ano tong dito? Village? Village, no? Magandang mga bahay eh. Ang yayamanin yun nandyan eh. Mga yayamanin. Baka andyan si Heart Evangelista. Diyan ba siya? Hindi, ay lalabang yun. Kaya ako dito sa may ano, may sasana. Akala ko din may bahay talaga. Yung kay ano. Portofino South. Ano yung sa kabilang bandang katarungan? Portofino Heights? Nilaki mo bahay lang. Bricks ang gamit eh, no? Oo nga, yayaman nga eh. Bricks. Mo. Matagal ba yung tinatagal ng bricks? Goro. May bahay pa rin sa loob. Arbito na ba yan? Diyan? Hindi, Victoria na yan. Meron dito. Magaganda rin pala bahay dyan sa loob eh. Maganda na, Victoria. Marami, meron mayaman dito. Parang loob naman dyan, meron mahirap. Lazo-lazo na kamang naabutan guys. Ganyan rin yung binakta sa pamin mo abot. Tugasan mo muliko. Amo orang ipangita tong among malikuan katong padong dito sa housing. Ano, kaya pa? Abot na dyan mag-init guys. Lado, nakaduga magitulinan. Abot naman kami dyan San Pedro Bayan. Taas sa Gadlaw.
at Portofino Vista, Alabang. Saan tayo lulusot? Dito. Sabi mo, alam mo na. Pag di na alam, tanong ka humatay. Balik na lang tayo. Basta alabang na po. Yan ka doon naman, basta alabang. O, papuntang San Pedro doon. Victoria na ata ito? Victoria. Manang pa Victoria na ba to? Apa? Salamat. Ito sa'yo Victoria na eh. Ah, andyan. Ayan o, yung likuan dyan. Yun o. Yun o. Ito na. Las Piñas, Vista, Daang Hari. El Anunciata Parish. Wala tayong likuan. Sigurado kayo ha? Nakarating na ba kayo dito? Ito nga yun. Ayan. Oh, welcome to Victoria Homes. O, diba? Huwag muna sa unahan. Huwag muna dyan. Welcome to Victoria Homes. Ano natin yung ano? Layo na yung kapag. Ayan na nga yun. Saan naman ito papunta? Palabang? Ito na yung papunta. Papuntang San Pedro yan dyan. Yan na yung papunta sa Pedro. Oo, kasi dito kami nalusot papunta dun eh. Dati nung lagi kaming nagbaba ng bayan, tricycle. Di ano may sa kuan guys, agyaanan sa Victoria, palusot man ni pa doon sa housing, pero ladyo pa ni. Mao ni katong naglaag bitaw mi sa undoy nga nay mga daghang buwak nga murag Korea. Nga kahoy, katong summer bitaw pag Mayo. Mao ni lusot niya to sa housing, pero ladyo pa ni mga bagkasa ra taas sa mitulin ron. Mao ni guys, sa katong dahay among gilaagan si undoy das mga Mayo. Mga kahoy na away buwak. Mamuwak ra gud mig summer di ay. Anong kahoyan na katong niingon kog mura bitag Korea. Dares Victoria Homes. Labing ladyo ana mig nabutan ba? Diba? Tarog di pa jud mo niwang. Di arag simbahan guys. Naglaagan na mo sa undoy niya. El Anunciata Parish. Para sa nagsisimba. Di ba nakikita din yan sa atin doon? Yung ano na yan? Wala naman yan. Naanami sa South Bell guys. Ang taas sa Padzubay gilibutan. Abot na may sa South Bell 3. Gikan aring Victoria, lusot aring South Bell 3. Grabe, di pa may musik si Dani. Wala doon may kadyo gilakawan. South Bell 3. Padong na may sabiason guys. Balik padong palengke. Biason. Grabe gahang likod. Darang alimuotan na. Nagkadong singat ang pag-ama. Ang mga kauban itong hangat na. Sabay guys, mag-ilis ako kay ipaningat ko. A few moments later.
manig panakot guys, luya og sibuyas ug gahos unsa tangad. Pag kinaunhang ilunod is ag kubasa. Oh yeah. Okra. Tawang. Ganas. O kamunggay. Lunod na ganas. Ganas. Okra. Tawang. Nagamaya ragang kasirula guys, siling awas na. Bulinaw. Kuha ka ng ano doon ka. Sabihin mo sa mama mo, lagayan ng gulay. Kukuha na lang ako. Kuha ko na lang, lakihan mo. Nalaki? Diba? Kala ko ba timba? Hindi, wala na eh. Ubus na. Ay! Bawal ka na?